What's up guys? Naala ko i-share ninyo na short video from dito ni sa unang balik ko ni siya ka ng old videos na ko. 1, 2 clips lang sure ni, pero wala pa ni siya ma-upload ako kay medyo natambakan akong video sa gallery. Ramdam mo na napangit Nya karon pa nako na abli. Mauna guys, sure ta ni siya nga video. Ikita mo, ibigay mo na sa taong mahihirap. Nya say naglangko mo ko. Nya kanang kuan. 本当に男の子なのかよ Games ni siya mga amigos. Dito na natabo dito sa tong pagpangaligo na mo sa may kuan ka ng may Mactan Newtown Beach sa wala pa'y pandemic, wala pa'y outbreak niya. This was a game na mo sa among grupo sa ahong kagrupo sa una sa Bisaya YouTubers Club. So shout out to Bisaya YouTubers Club. Shout out sa inyo guys. And medyo makalingaw na siya mga amigos. Dili pa na siya full video pagkakuha na o kay ang video ani na una na-upload na ako. Balik clips na siya. Ako lang i-share kay sayang masaya akong i-delete. And tanawan nyo mga amigos. Hello Natagaw! Yo, what's up mga amigos? So karon din ako rin sa sa balay na mo. So nali na ko. So nagsalipong ko kay kay Chinese dito kanina sa plaza. So thank you for watching and don't forget to subscribe. Thank you. Bro, asa man ka? Adto ko sa akong uyab. Unya, naday kayo uyab. Aw, napalimot ko. Wa man day kayo uyab. Oh my